Bukan natin mag-split test ng dito. Yung sinasabi nilang mabilis na internet. Bukan natin na yan. Dito, net telecommunication. Bukan natin. Kung gaano kalakas. Uy. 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 Yan yung dito telecom nila oh. Grabe speed test niya. Yung download yun, yung upload. Tingnan natin yung upload. May na yung upload. Pero yung ping niya 403. Medyo ano pa rin. Oh. Try natin ng ibang ano. Dapat ibang telecom subukan natin. 402 pa rin yung ping niya. Malakas oh. Ang lupit. Oh. Grabe. Ganun kabilis yun. Yung dito. Yung download niya. Pero mahina upload. Ang lupit. Yun. Try natin sa ano, ibang server. Try natin sa ibang server kung kukunik siya. Dito net. Bukan natin ang smart. Kung nakatay, ano lang ibig sabihin? Tie up or ano. Bukan lang natin. Dito same. Yun, 12 ms. Sumalo. Ang lakas. Grabe na yung speed test na yan. Oh. Pero mabagal talaga yung upload niya. Download ang bilis. Ganon kabilis ang dito save. Kaya dito na kayo.